Nice! Eto, andito ko ngayon sa Bigayan Surpass. Kararating ko lang galing Manila. At oras ngayon na ako dumating. Inabot ako ng 3 oras sa biyahe ko. Medyo malayo na yung biyahe. Sama niyo ako, tingnan natin kung ano pang natira dun sa opening nila. Mamimili na lang tayo kung anong mapipili natin. Let's go! Hello, hello mga ka-surplus! Ito, tara! Sama niyo ako, pasukin natin itong loob. Ayan! Yun, may bike pa. Ba, may mga cabinets. Ayun. Manamang mahal itong mga bike na to. Tingnan natin kung magkano mga presyohan nito. Ayan, no? Cannondale. Aba, mamahalin itong mga ano. Tingin ko pa lang, malayo pa lang. Ito, mga tatak pa lang, oh. Medyo may presyo na. Ayan, oh. Kompleto. At saka maganda ang group set niya. Ayan, hindi ko na i-mention kung ano yung group set meron to. Pero quality po talaga yung mga prices nito. Ayan, pati itong Orbea. Ang gaganda ng mga bike na to. Road bike. Ayan. Super gaan po yan. Hindi ko na siya gagalawin. Baka ano pa. Dito marami rin ako napansin dito ngayon. Mga ayan, may mga helmets. Lahat po ng mga ano dito, mga gamit na naka-display is from Japan. Imported from Japan. Yan po. Ito, tingnan natin kung ano. Ito, Array. Magkano lang to yun? 1.5. Helmet. Okay pa siya. May ano lang, minimal scratches dito sa ano niya. Yun lang pinakaano doon. So, pwede pa rin siya. Papalitan lang siguro. Ito, may mga fishing rod dito. Ito yung una ko napansin dahil mahilig ako sa mga fishing rod. Ayan, ikot-ikot pa tayo. Papakita ko kung ano pa yung mga nandito. Kung ano yung mga laman itong mga basket dito. Okay, mag-alala guys. Ikutin natin ito lahat para makita natin. Ito, mukhang maganda pa ito. Mga tansik. Ginagamit yan. Fishing. Ayan, mga displays, mga plato, ayan. Pero yung mga ano na to, mga kitchenwares na yun, quality. At yan na lang po natira dun sa bag. Ayan, kung makita nyo, ibig sabihin ang dami na nabili dyan. Ayan, sa lugar, ikutin natin. Kumbaga, napagpilian na po siya lahat totally. Compared dun sa video nung before sila mag-open, iba yung itsura dito sa mismong pinagdaan. Parang dinaanan siya ng malakas na bagyo at na wipe out yung mga magaganda na mga selected items. Kasi talagang inabangan ko rin talaga, tiningnan ko, hinanap ko dun sa before pa sila mag-open. Actually, pupunta sana ako, nalipat ng February 25, pero ang schedule ko is 24 dapat, dahil nakalagay dun sa schedule is tentative. So I decide it naman na make it on 24, baka mag-open sila ng 24. So nag-decide ako na yun yung ano ko. Yun pala, naku, hindi tayo pinalad na 24 yung ano nila, opening. So ayun po yung nangyari. At saka ayan guys, tingnan nyo na lang po yung mga ibang pinapakita ko, andyan pa rin. At saka kung gusto nyo pang pumunta rito at nakikita nyo yung mga item, updated po yan as of now. February katapusan na po. Updated. Saka baka may mga gugustuhan pa kayo, tingnan nyo lang itong video. And time to time, dadaanan ko rin itong lugar na to. Baka may mga magustuhan. Kasi minsan pag dumadaan ako rito, talagang kahit wala akong balak na bilhin,
biglang napapaisip na ako pag nandito na ako, so I want to buy this one, parang ganun. Ay, natetempt tayo, kumbaga parang ano yan, addiction ah. Eto, tingnan natin itong ano na to, drawer na to, kasi ito talaga full of surprises. Ayan, mga Larga Vista, mga telescope, man. Eto, yan, mga reel. Ang daming reels dito. Ayan, makikita nyo. Ayan, ito pang halimaw na ito, mga ganito. Deep sea fishing na po yan pag mga ganitong gamit. Ryobi, ang tatak niya. Okay siya, ganda. Perfect. Yung price niya, magkano? Ayun, 2.5. Wow. Sulit naman. Sa mga mahilig po sa mag-fishing, ito yung best part, lalo na sa mga Japan Surplus. Dito kayo makakapili ng mga gamit. Ayan. Actually, ako, namimiss ko na rin mag-fishing kasi isa rin sa favorite hobby ko yan. May mga gamit pa ako, pero dito, bibili rin ako ng mga kahit mailan-ilan lang. Siguro, mga ganito, yan. Makita nyo yan. Porsonada ko to. And besides, ang dami po nyan. Ayan, tingin-tingin lang po, medyo mabilisan lang po ng konti. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga reels. Ayan, siguro makikita nyo sa mga magagaling dyan, mga nagtumitingin ng mga ganito na mismong gumagamit ng mga reels and rods. Itong ganda na ito, grabe, nakasafe, ang laki. Makita nyo yung sa kamay ko, ang malaki ito pang deep sea fishing. Ryobi pa rin ang tatak. Yan, pwede na panghuli ng pating yan. laki, saka gumagana. Ano, working pa po siya talaga. Kasama na tansi. Ito yung rod niya, 800. Yan. Complete set na po yan. Pag ano, kumbaga parang slightly used pa. Ang ganda pa. Halos. Ito, may ano ka talaga, kompleto na rin, makakabili ka na rin dito ng matansi nila. Iba kasi yung mga nylon na ginagamit dito sa mga rod, matitibay po yan. Talagang pangmalakyan meron din. Ito, mga gamit to sa pang fishing. Mga bait, ayan, saka yung mga hooks, nandito rin. Ayun, puro mga hooks po yan, saka mga pain. Kakaiba rin. Ayan, ito. Ayan. Hindi mo na kailangan mag-assemble. Kakabit mo na lang po yan. Yung mga ganong klaseng set. Hindi mo pwede magtali. Ito, mga bait to. Ang ganda nito, yan. Maraming mahuhuli, mamaganyang itsura ng ano, mga artificial bait. At ito naman yung mga sinker nila. Ayan, ang dami pa rin. Kompleto. Dito makakabuo ka na talaga ng pang fishing. Dito naman tayo sa site ng mga furnitures and mga displays. Ang dami pa rin. At mapili pa rin kayo dahil ang gaganda rin ng mga gamit nila dito. Pang display, oh. Ayan, ang gaganda pa rin. Overview ko na lang po ng konti para makita nyo yung mga nasa area na to. Wow, kung makikita nyo yung mga design ng mga jar, oh, ang gaganda. Pati yung kulay. Buhay na buhay. Ito, mga doggy-doggy. Ang cute yan. Mga pang-display talaga yan. Malaking bagay. Uy, may nakita ko dyan. Kakaiba to ah.
Ito parang ano to, yan, lagay ng gasolina. parang to sa mga nakakilala, familiar sa ganung klaseng ano, tanke. Tanke po yan. Yan, dito muna tayo sa mga display. Medyo layo-layo ko konti, baka dumikit tayo at makabasag, mahirap na. At saka mga prices nila affordable, saka nagbibigay rin sila ng discount. Discounted pa talaga. Which is kayang-kaya, mura-mura yung mga ano nila binibenta dito. Kaya kung mapapansin nyo dun sa mga FB page po nila, hindi nila inaano yung how much. Siyempre, ang dami kasi magtatanong nun. Alang na isa-isang sasagutin. So, surprise, pag pumunta ka rito, talagang affordable naman talaga. Kayang-kaya bilhin. Then, nagbibigay pa rin sila ng discount. At isa dun, napaka-ano rin yung mga gamit. Original talaga. And quality. Ito naman, dito naman tayo sa mga sound system na lugar. Ito, ayan, sa una kong vlog nito, na-feature ko na rin yung iba dyan. At saka may mga bago, maraming bago talaga kung makikita nyo. Speakers and player na meron din. Ayan o, mabilisan lang po. At dito naman tayo sa mga music instrument ko. Ito mga gitara, ang dami. Sa mga mahilig sa gitara, mga violin, meron din sila dito, kakaiba. Ayan, gaganda pa rin ng mga nila, mga guitar. And siyempre, pagdating sa mga music instrument, ito mga quality, yung mga nakita ko rin mga tatak din dito. Pero siyempre, napagpilian na at yun ang ano. Ayan, nakita yung side na to. May mga baril po. Mga antique. Ayan o. Ang laki nun. May mga rifle. Ayan. Saka ang dami pa rin ito. Napansin ko dito may mga tools. Ito mga ginagamit, mga power tools. Ayan, original po. And working po lahat. Ayan, sasaksak na lang yan, 220. Ito naman yung mga ginagamit sa mga electric guitar. Meron si silang ano dito, ito yung drum, ayan. Lightning guide system ng mga ano. Drum, electronic drum po 'yan. Ayan, hindi ko na iniisa-isang i-zoom sa inyo dahil ang dami niya, pag iniisa-isa ko 'yan baka hanggang bukas pa tayo matapos. So far, nag-enjoy ako. Ayan, affordable naman yung prices na nakalagay. So, why? Why not? Kung may pambili pa ako at kaya ko bitbitin yan dahil ano, ibibilhin ko yan. Ang problema, yun lang. Talagang from Manila, binyahe ko pa papunta dito para lang makahabol kung ano pa yung mabibili natin dito. And nagtanong ako lahat ng mga nakita ko doon sa unang preview pa lang before ng opening ng new arrivals nila. May mga talaga nakatatak na sa akin na yun ang kukunin ko, pero syempre wala tayo, so hindi ko nabili yung mga ano, at talagang pinag-agawan daw lahat. Then ito pa marami sa ngayon, kahit na after 3 days nung opening ng new arrival nila, ang dami pa rin ha. Ayan, overview ko na lang po sa inyo lahat yung mga gamit dito. Nakikita nyo, mapapansin nyo rin yung mga natira pa, marami pa, magaganda. At makakapili pa po kayo.
And now, napansin ko, dami pa rin tao na pupunta talaga dito. Talagang dinadayo yung iba from Manila. Na kasabay ko rin na from Manila din po. At saka isang napansin ko dito pala sa lugar na to, yung Japan Surplus Bigayan po. Isa sa nakakaano sa akin dito na nag-enjoy ako, dahil yung tindahan nila, yung store nila talaga is air conditioned siya at napakalinis at maluwag. Talagang you have time naman talaga na maghanap kung ano pa yung magusto mo, dahil malamig naman, hindi mainit, hindi ka na didiliman, kasi super liwanag din yung lugar. So talagang ganun siya, as in parang bahay na talagang feel na feel mo maghanap ng mga kung ano gusto mo bilhin, at hindi ka nagmamadali, talagang iniisa-isa mo sila lahat. Yun ang naging gusto ko rito sa Japan Surplus Bigayan po, San Fernando Brands. Yun po. Ayan, kaya mapapansin nyo talagang grabe. Gusto kaya ito, lagi kong pinupuntahan. Eto, meron ditong bat. Yan. So, ayan po ang mapapansin nyo. Saka marami pa rin mga accessories pala dito ng mga bikes, yung mga meron din. Very thankful din ako, nagpapasalamat din ako dun sa may-ari at yung mga tao dito na magmamanage. Thank you rin sa lahat, at nabigyan din ako ng chance na magkuhanan din tong lugar na hindi rin ako nila na sinisita, dahil talagang I like to feature naman talaga to. So yun po, maraming salamat sa panunod ng aking channel. Okay, huwag kayong magsawang manood, click the notification bell and subscribe na po, and comment for more coming videos po. Thank you.